Hello mga ka-On The Go, I am Feb. Welcome to Bicolano On The Go YouTube channel. We're here at Granja Berde Resort, located at Holiday Home Subdivision, Barangay Lagoan, Daet, Camarines Norte. I am very excited for this content, mga ka-On The Go, because we have a special guest, actually a very special guest. And I'm very pleased that we are being joined by this very talented content creator, vlogger of Camarines Norte. The ever strong, independent, and gorgeous vlogger of Camarines Norte, close friend of mine, Miss Marielle Sison. Hi everyone. Yes, I'm so happy. welcome. I'm so happy to be here. Thank you so much for the opportunity. Thank you, Yel. And this is of course a heart-to-heart talk with Yel Sison. Hi, kumusta, Beshi? Kinakabahan ako kasi first time. Oo. And matagal na natin itong plan. Oo, And actually. ngayon, it's happening. Thank Kaya you. Thank you kinakabahan. for extending your time sa Bicolano On The Go YouTube channel. Beshi, alam mo yan. Matagal na po talaga namin itong plans, Liel. And finally, di ba, nangyari na. Oo. So, Beshi, di ba, I wanted to know kasi syempre, you're one of the... you're one of the... Hindi ko ayaw kong i-claim. But she's one of the talented content creators here in Camarines Norte. So, gusto syempre natin na mas makilala pa si Yel Sison, di ba? Ng kanilang Yelis at ng iba pa pong tao, di ba? And this is, of course, a perfect time, of course, other than, bonding. Mas makapag-usap pa tayo ng deep. So, I wanna know kung ano ba yung nag-push sa'yo na mag-vlog. Anong naging inspiration mo? Actually, wala talaga sa plan ko. Wala talaga sa plan ko i-pursue yung vlog. Kaso nung college ako, kasi I'm a graduate of Bachelor of Arts in Mass Communication. So somehow, meron akong background. Yes. Pero hindi ko talaga nakita yung sarili ko into vlogging. Tapos parang after ko na makagraduate, ang isa sa mga napapanood ko si Heart Evangelista. So somehow, alam mo, medyo na-encourage ako to start my YouTube channel. And hindi ko rin naman expect na tatanggapin ng mga tao yung channel ko. So ayun. Kailan ka nag-start with vlog? Actually, last year lang. Last year? Yes, last year. 2021. Nag-start ako siguro April 2021. And what keeps you motivated to push on with this craft before the vlog? Yun nga, importante talaga na meron kang motivation. So ako siguro yung motivation ko, yung mga taong naniniwala sa akin, yung mga sumusunod sa akin. Kasi kung wala sila, hindi ako aabot sa ganito. Kumbaga hindi ko siya ipupush, hindi ko na ipagpapatuloy. Kung walang naniniwala, walang titiwala, walang sumusunod. Pero dahil sa kanila, siguro yun yung reason kung bakit motivate ko na gumawa ng mga content para sa akin. Alam ko nga, syempre, di ba, nag-share ka sa akin ng mga feelings mo. Alam ko na sila talaga yung naging reason of why are you still Kasama kayo doon, actually. Thank you, Besh. Kasi syempre kailangan natin ng inspiration para move forward tayo sa mga ganito ng mga. And yun, di ba, thank you sa mga nagsusuporta kayo. Yes, Because of thank you, you. napupush nyo talaga siya to do this pa kasi kung alam nyo lang, kung alam nyo lang po, we will discuss it later on. So ano ba pinagkakabalahan ni Yel Sison aside from vlogging? Aside from vlogging, alam mo naman, I'm working. Yes. I'm working Mondays to Fridays. So, ayun, kapag hindi ako nag-film ng vlog, ako rin kasi nag-edit. Ako rin nag-edit ng vlog. So, if ever na walang masyadong ginagawa, siguro after office, diba? Kapag hindi tayo ginagawa ng may times na nakakapag-edit ako, ganyan. Pero yung filming talaga ng vlog ko is weekends lang talaga.
So aside from vlogging din, nag-edit ako, nag-work Mondays to Fridays, and syempre, like normal people, karaniwang tao, syempre marami tayong ginagawa sa house, and yan, wala na ako masyadong pinagkakaabala. Oo, alam niyo, nakakatuwa po to si Yel kasi siya talaga yung nag-i-edit. Yes. Diba? Oo. Wala akong editor. Oo. Tapos, kasi minsan pag, di ba, magkaka-chat, Beshi, what are you doing? And I'm editing ate, ganito, di ba? Kaya, nakakatuwa in a way na mas na gagamit mo ngayon yung background mo on, di ba, on mass communication. Kasi, that's the path I know na you would want to push before. Yes. And you're given a chance now. And di ba? Blessed ka to have that opportunity. And rinab niya, di ba? And yun, Beshi, I want to know din kung ano ba yung mga natutunan mo. Pandemic, di ba? Alam mo naman, ang pandemic crisis. What have you learned from, during those times? Siguro, madami akong natutunan during pandemic. Pero siguro yung isa sa mga sobrang tumatak sa akin is life is too short. So para sa akin, gawin mo kung ano yung makakapagpasaya sa'yo. Kasi hindi mo alam sa dami nung nangyayari dahil sa pandemic, alam mo yun, hanggang meron kang pagkakataon, gawin mo. Siguro yun yung important na natutunan ko ngayong pandemic. Oo, tama ka dyan. Kasi, In general talaga. We have to enjoy, di ba? Because tama nga po si Yel, life is too short. Diba? Kaya enjoy natin ang every moment na meron tayo. So, ano ba yung motto ni Yel Sison? What is your motto, Yel? Ano ba yung interest mo, your likes and dislikes? Start tayo sa motto in life. Parang ganun din naman yung motto ko. Yun na, parang do what makes you happy. Gawin mo kung ano yung makapagpasaya sa'yo. Pero, as much as possible, kailangan hindi naman naisasantabi yung parang hindi mo kailangan manapak ng ibang tao para maging masaya. Dapat i-consider mo din. Yes. Para di ba mas masarap yun sa feeling na gano'n. Wala kang inaapaksin ng tao. Diba? Na thankful and the humility. Diba? Interest. What is the interest of Yel? Ayun, dahil nga nakapag-vlog na rin ako ulit. And napapractice ko na yung mga napag-aralan ko during college. Ngayon, sobrang masyado na akong parang natutuwang mag-edit ngayon. Tapos yung iba't ibang klase ng pag-edit, inaaral ko siya, sobrang nagiging interesado ako. So, dislikes, ayoko siguro dahil tita na. Ayoko nung masyadong mainit. Oo, totoo, pero tayo. Ayoko nung masyadong mainit kasi parang nahihirapan ako makapag-focus sa isang bagay kapag masyadong mainit. Kaya ang perfect nga nung place natin. Oo naman, kasi very Oo, ang tahimik, diba? Nature-friendly. Yes. Nature-friendly, yung mga gusto natin. Tahimik talaga. Tahimik talaga. And yun, nakakatuwa naman kasi nga, di ba, sabi mo, na-push mo na this time kasi yung sa pagbubuwag mo. And mas productive sa feeling, no? Oo, sobra. Diba? Kasi hindi lang tayo 8 to 5 work. Hindi yung talaga 8 to 5 work. Kasi we work kasi may more than overtime that. talaga. Pero ang fulfilling sa part because mas nabibigyan mo pa ng time yung passion mo. At saka, Yun ang magandang at the same time, nakakapag-unwind. Oo. Bukod Totoo sa yan. work, Mm-mm. diba? Oo, Alam mo yan, totoo kasi yan. ikaw, diba, Alam mo, nag-start oo. ka na rin sa vlogging. So, Nakakatuwa. alam ko na, intindihan mo yung feeling na somehow nagkakaroon ka ng something na aside from work. Distressing, actually. Oo. Ito na yung platform na nagbigay sa'yo, sa akin din, ng means, di ba, para mag-distress, di ba? For some reasons, nabibigyan kami nito ng kahit pa paano, nare-relax yung mind namin. Because we're overthinking din. Nag-overthink kami. Ini-insomnia na kami sa kaka-overthink. Pareho kami niyan. Kaya yun, nakakatuwa na meron ganitong opportunity for us, di ba? And of course, Beshi, ano ba ang crazy adventures mo? What is your crazy adventure? Yung gusto ko ba Yung gusto mo i-try? Crazy ba yan? Crazy siguro mako-consider ko kasi gusto kong matry. Di ba mention ko na sa'yo? Ang skydiving. Crazy siya for me. Sayang, wala tayo sa kamor. Gusto ko siya matry skydiving kasi
never ko pa siya na-try and kasama din siya sa bucket list ko. Though I have fear of Fear heights, pero feeling ko kapag nagawa ko siya, sobrang fulfilling. Pero gusto mo rin mag-surf, di ba? Oh yeah, gusto ko rin. Kasama din yun sa bucket list ko. Mga extreme sports na gusto mong matry. Oo. Hindi pa natin masked kasi nga ang panahon. Hindi nakikisama. Yes, supposedly, di ba, mag-schedule tayo for surfing. Oh, I wanted to try. Gusto kong matry mo yun kasi masaya. Pero mo. Mapaturo tayo kila Coach Duke at Coach Alexis. Para, di ba? Okay. So, if you had 3 wishes, what would you wish? Ang hirap naman sagutin yun. World peace. Siguro kasama yun. World peace. Sobrang cliche, diba? Oo. Pero kasama talaga yan sa wishes ko. Kasi sa personal, feeling ko wala naman ako masyadong wish. Kasi kumbaga nandun na ako sa phase ng life ko na parang nandun na yung contentment. So siguro 1 lang. World peace. Yun lang naman. Kasi si Yel po, she's very, ano niyo yun, iniisip niya yung kapakanan niya. Oo. Ganun yung, yung perspective niya sa life. Mostly naman sa akin, yes. And responsible person, alam mo yan. Oo, parang... Thank you so much. And of course, what's the most beautiful place you've ever seen? Local muna tayo, tapos okay, international. Okay. Kasi alam ko na you love traveling. So, sa local? Sa local, syempre, hindi na ako lalayo. Calagwas. Ako Sobrang ganda. Diba? You must visit, guys, Calagwas. Kasi talagang na-preserve pa talaga yung buhangin, pati yung sobrang ganda. Wala akong word na maisip para makapag-describe yung sa ganda ng place. Sobrang ganda. Worth yung diba nakapunta ka na? Oo. Worth it yung time of travel. Sobra. Diba? Tsaka yung boat ride. Oo. Worth it. Worth it. Kahit medyo takot rin ako. Oo, kasi you would travel like 1.5 hours or to 2 hours on boat, diba? Sa boat kayo yes, yan. Nagdaan kayo sa malawak na karagatan. So kung may fear kayo doon, ihanda nyo ang mga sarili niyo. Pero maganda sana naman. Sana makabalik tayo. Oo nga, sana. Kasi dahil nung nag-pandemic talaga na-stop this. Pero I heard nag-ooperate na sila. Oo nga. Yung mga agencies, yung mga travel agencies, nag-accept na ulit sila ng mga tourists and guests, but with a minimum number of tourists na. Para syempre ma-preserve natin yung Calagwas Island. And international. International. Ano yung so most beautiful kasi, place mo? So far, parang 3 countries pa lang yung visit. Pero parang ang gusto kong balikan talaga yung Singapore. Singapore, di ba? Tapos yung, ang maganda pa doon kasi sobrang disiplinado ng mga tao. Wala kang makikitang kalat. Di ba? Even yung transportation system. Ang bilis. At saka, yun nga, dahil yung communication, nakakaintindi kasi sila ng English. Unlike dun sa ibang country na pinuntahan ko, medyo nahihirapan sila. So yun. Kasi may communication tayo, diba? May patterns. And mga ka-on the go, I have questions here for Yel na para mas malaman pa natin kung ano ba yung mga likes niya. Diba? Papiliin natin siya. Diba? Let's start with... Ay, may ganyan. Hindi naman. Yung ano lang to. Would you rather go on vacation or stay home for the weekend? Siguro ngayon, vacation. Kailangan natin yun. Pareho pa tayong nagkala. Kailangan kasi, di ba, sa line of work natin, kailangan talaga ng bakasyon. What was your fondest memory so far in your life? Siguro, yung childhood memory ko na lang, memories. Siguro yung... sige, relate ko na lang din since nagpa-vlog ako. Ang one of the fondest memory ko, siguro yung nung bata ako, mahilig kami ni Kuyang mag-shoot, video shoot. Tapos, nagawa kami ng music video, tapos ako yung... Napanood ko yun. Okay, wag na natin pag-usapan. Ako yung mag-lip-sync ng mga songs. Actually, marami yun tapos backup dancers ko yung mga pinsan ko. And yun, siguro yun yung maituturing ko, one of the fondest memory ko. Kasi sobrang, alam mo yun, bata ka pa, wala ka pa masyadong iniisip sa life. Ang saya lang, puro happy-happy lang.
ang ano lang no, ang yung alam mo, ini-enjoy mo lang yung moment with your family and loved ones. Correct. Yan, maganda. So, bata pa lang, alam mo na, Oo. exposed na ako Correct. talaga sa camera. Oo. At ano talaga, andun yung path mo, yung line mo, di ba? Ito, mas pagka mga beauty pageant, mga tanungan natin. Oo nga Significance for you of women empowerment. Significance. For me, sobrang importante ng women empowerment. Lalo na nowadays kasi, di ba before, parang hindi pa masyadong bibigyan pansin yung power ng women sa society natin. So ngayon, parang lahat ng mga nagagawa din ng mga lalaki, nagagawa na rin ng mga babae ngayon. So for me, it's important na makita din yung equality natin sa mga lalaki. Kasi kaya rin naman natin, kung kaya nila, kaya rin natin. Tsaka parang kapag may women empowerment, kasi parang hindi ka matidegree. Kumbaga, alam mo yun? Oo, equal. We Yes. have equal rights, Correct. di ba? Diba? And we share the same, space and kaya nating makisabay. meron pa rin namang mas Naman? nawawala. Pero at least ngayon, nabibigyan din ng chance ng mga kababaihan. Yes. Diba? So maraming Bagay. Maraming bagay. Hindi Diba? lang sa... Diba? Tama, totoo yan. And alam nyo ba na si Yel is an epitome of an empowerment. Wow. Totoo to kasi syempre alam ko yung pinagdaanan Oo, niya. alam niya. Oo. At alam ko rin na alam nyo. Especially Yelis. Yes, kung Family and mga... relatives, alam natin yan. Diba? Ang mga napagdaanan yan. Kaya masasabi ko, empowered woman. Kailangan na. Totoo. Kailangan maging empowered. Kailangan maging strong. Yes, Diba? so important. Totoo yan. Ito na. What's the strangest thing you do for love? Oh my God. Strangers? Yes. Wala akong maisip Grabe, napaka-safe. Wala akong maisip. Strangers? Hindi ko na ma-recall. Ayoko nang alalahan. Ano ba? Parang wala. Wala. But you love, diba? Ba naman? Kung ano yung kaya kong ibigay, binibigay ko. Pagdating sa love. Pero, yun nga, di ba lagi kong sinasabi, lagi mo rin sa akin sinasabi, lagi kang magtitira para Yes, sa for sarili. your heart. Correct. Para, Tira ka na. 20% para sa sarili. Totoo yan. don't yung huwag masyado lahat. That's true. That's true. What is the song of your life now? Kasi si Yel po is mahilig mag-video okay. Oh, So, binubuking eh. ang hina ko pa naman sa title. Mahilig po siya mag-video okay. Ang hina ko pa Video naman okay sa queen title. po namin to sa group, sa Anong video ka lang? what is the song of your life now? Ano ba? Madami kasi ako kinakanta so far. Oo. Ano yung pinaka-ano mo ngayon? Yung alam mo yung masasabi mo, this is myself. Kasi before yung, sabi ko, sinagot ko na rin dito sa isa sa mga vlogs ko na ang favorite kong kanta so far is yung Beautiful Scars. Alam mo naman yung meaning I na know yun, the diba? meaning. Okay. Beautiful Scars kasi para sa akin, ang meaning kasi nung kanta na yun for me, kahit na ilang beses kang masugatan, ilang beses kang madapa, kailangan mong bumangon. And hindi yun yung magiging reason para hindi ka tawagin beautiful. Para hindi ka tawagin mo. Kasi for me, yun yung makakapag, yun yung parang nagiging uniqueness mo sa iba. Yung scars na hindi naman ibig sabihin na dahil lang yun, hindi ka na pwedeng bumangon. So yun yung sa akin ng kanta. Hanggang ngayon, gusto ko siyang pakinggan kasi feel na feel ko yung May meron siyang, portion of you na this is yung song sa sino ba battle kumanta mo. nun? Yan siya mahina ako. Mahina rin ako. Search nyo na lang. Naninihin ako ng iba. Basta yun. Kasi that scar, you can equate it to pain. Yes. You can equate it to the struggles that you have. Diba? And nasasabi natin na kailangan, of course, daanan lang natin yung struggles. Huwag mong tambayan. Yes, so Daanan mo lang. because that struggles that you have would make you strong. Yes. It would make you more beautiful. Once you accept it, and once you love yourself more,
Diba? Mapapansin mo mag-glow kayo. Oo, totoo yan. Oo, yan. We can attest to that, diba? Yes. We can attest to that. And we try to accept that everything happens for a purpose. Yes. Lagi namin tone na pag-uusapan. Kasi sinasabi nila na, everything happens for a reason. God will always have a purpose for everything, which is true. Pero, darating ka sa point that you would ask yourself and you would ask God, why is this happening to me? So, Pero ang importante, hindi mawawala yung faith. Kasi yun yung importante. Huwag mong tatanggalin yung faith. Kasi kapag nawalan ka ng faith, talagang walang mangyayari. yung world mo, di ba? It will turn upside down. Yes. Talaga. Kung makikita mo lang lahat negative. Talaga. So, importante na nandun yung faith. And yung mga life lessons na in life. Very tita. Very tita. Who's the most interesting person you've ever met? Kasi di ba, syempre, sa pag-vlog mo, may mga nag-meet ka na rin na other people kasi Hindi ka rin masyado. Oo. Pero so far, sino yung most far, interesting person na nakilala? Wala akong naisip. Siguro no one in particular. For me, kasi lahat ng mga tao na nakikilala ko is interesting kasi yun eh. Ako kasi ngayon, small na yung circle ko. Kumbaga, konti na lang yung mga friends na nasa palibot ko. Pero, lahat sila I find interesting kasi lahat sila may impact sa life ko. Kung ano ako ngayon, lahat sila may impact sa life ko. Kaya, sobrang small lang yung circle ko. Alam mo yun? Oo, alam ko yun. Piling-pili na. Closest lang talaga. So, no one in particular is it. Maybe kasi you choose to do that kasi, di ba ngayon kasi talaga sa mga pinagdaanan, di ba, during the pandemic, parang mas gusto mo nilang magkaroon ka ng bonding moments with those true. Yes. And Hindi mo kailangan ng maraming kaibigan. Yes, kasi Kailangan mo totoo kaibigan. Kasi di ba, we can consider that we have a lot of friends. Yes. Pero those na true to you, yun talaga. will stay. Kahit will ano stay. mangyari. Yes, will stay. And will not, betray you. Yes. That's true. Yes. What's the most crucial thing for a healthy relationship? Parang lalabas yung big Crucial. word dito. Lalabas yung big word. Crucial. Ano ba? Healthy relationship. Crucial. Ano yung dapat na panatilihin sa isang healthy relationship? Siguro kasi ako importante sa akin yung time. Kapag binigyan ka ng time ng isang tao, ibig sabihin, binavalue ka niya, important ka sa kanya. So, yun yung importante sa akin. Time. Kapag nawala yun, alam mo ako, di ba? Sobrang grabe ako, overthinking. So, yun yung time. And And trust. trust. Kasama na yung trust. Oo, and trust. Kasi I have trust issues. Time and trust. Yun ang importante sa healthy relationship. Yun din yung siguro sa magandang foundation ng relationship. Time and trust. And then you should also maintain the honesty in your relationship. Kasama. Kasi I know you don't demand naman too much time. Yeah. I know you so well, Besh. So you appreciate talaga even though the most simplest way that a person could give you. Talagang you truly appreciate it. Diba? Kasi busy din naman, so hindi ka talaga mag-demand on time. Tsaka parehas overthink. Intindihan mo yung situation. Pag meron ka kasing regular job, tapos other pang mga side hustles. Kahit yung konting oras lang, good body. Deeply. Totoo. Ganun si Yel. Sa mga getting to know Yel Sison. Kaya sobrang thankful ako kasi yung mga nanonood sa akin, nag-aalat talaga sila ng time. Oo. Diba? Parang kahit ang dami nilang ginagawa, sobrang mag-aalat sila ng time para panoorin yung videos. Lalo nakaka-inspire to do more contents. Kaya maraming singer na Yel talagang shoot for her blog. Para din po sa mga Yelis, sa other supporters. Hey, when was the last time you cried? Medyo nag-hesitate po to ask. Cried? Oo.
Siguro kasi lahat naman tayo, dating tayo dun sa point na pag napapagod ka, dumadating ka sa point na gano'n. Yung kapag napapagod ka, kailangan mo lang iiyak. Hindi ko na malala kung kailan, pero pag napapagod ka, tapos parang napapfrustrate ka sa isang bagay, kailangan mo lang iiyak, kailangan mo lang ilabas. Pero after that, okay ka na. Siguro yun lang, mga petty things lang. Pero wala naman, so far, wala naman yung mga mabibigat na reason kung ba't ako wala naman. Alam ko yan, Dadating ka talaga sa pag ganun. frustrate ka, talagang papaiyak ka na. Pero after that, okay naman. Kailangan mo lang ilabas. Ganun sa'yo. talaga siguro, di ba? Kasi lalo na sa mga babae, di ba? Kasi tayo kaya natin ilabas yung emotions natin by just crying. But after that, okay Okay na. na. Okay. Easy ulit tayo, move forward, di ba? Tuloy yung Back to buhay, ano, back to normal. correct. That's a good thing. So don't hesitate to cry. If you feel like crying, Crying, guys, go please on. go ahead. Kasi kung dyan naman maiibsan yung nararamdaman natin, di ba? Go for it. Hindi masama yun. Kasi yung iba po medyo nag-hesitate sila crying because they think it's a sign of weakness, No. but it's not. It's a healthy way. It's valid. It's valid. It's valid. And ito, so people would know kung ano ba yung mga favorites ni Yel. Okay. We will ask her these questions. Okay, are you ready, Yel? Ano lang to? Parang fast talk ang Okay, dating. dito boy. What is your favorite perfume? Perfume na yun, free siya. Pero ano bang free siya yung, Yung ano scent. na, scent? Hindi ko ma-explain yung scent, pero gamit ko siya ngayon. Tsaka yung isa pala, rosy, vanilla scent. Vanilla scent. Vanilla Yan, hindi scent. siya sa vanilla scent. Work vacation or work-free holiday? Work-free holiday. Ako din. Donuts or cupcakes? Donuts. Beachside resort or hillside cottage? Beach side. TV series or movies? TV series. Oo, alam ko yan. Ano yung last TV series na napanood mo? Too Good to Be True. Yes. Hinihikayat niyo po akong panoorin yun. Take out or dine out? Take Dine out. in. Ay, Sorry, dine in. dine in. Sorry. Dine in, take out. Dine in. Dine in. Board games or card games? Board games. Board games. Iced coffee or hot tea? Hot tea. Hot tea na. Scary movies or comedy movies? Comedy. Comedy, Comedy. okay. Kaya ako masyado. Last night, ito, late night snacking or Facebook stalking? Facebook stalking. Sabi niya eh. Foresee the future or change the past? Will you choose from the two? If given a chance, anong pipiliin mo? Change the past. Change the past. Movie night or date night? Movie na. Movie night. In the front lines of a crisis or help from the background? Frontline siguro. Pero you're more on helping from the Yeah. Oo, di ba? You don't need. Oh yeah. Oo, totoo, di ba? Kasi we do have charity works. So, ino-organize natin. Oo. Nag-pandemic lang eh, kaya na medyo na-stop tayo. Call or text? Call. Call. Mas madali kasi i-relay yung message Pagod na kasi sa ako. call. What's your favorite TV show? TV show. Ngayon? Oo. Ano ba pinapanood ko ngayon? Yung Oh my gosh, boy. Yung kay Ivan. Family Affair. Family affair. Family affair. Okay. Doing laundry or ironing? Doing laundry. Alam ko to. What is your favorite dish? Chicken fita daw. Chicken pita daw po. Oo. Totoo yan. Favorite din po talaga yun. Diba? Hindi mo pa na-try. Yung request. Na-try ko yung dish. Kasi si Mama Lina, my grandmother, she loves to cook that. At saka yung ano lang niya, luto lang niya yung pinakain ko ng Correct. chicken. Para sure na malinis na. Correct. Alam mo yung pag-prepare, diba? What is your favorite drink? Milk tea, flavor, Sa milk tea, salted cream, intermelon milk tea. Sa coffee. Sa coffee, caramel macchiato. Caramel macchiato. All Any time. other beverage? Kasi syempre medyo, pag Tea. tea, sa Tea, tea. mixed berries pa yun. Mixed berries. Yes. Particularly Sa Black Scoop. Black Scoop, baka naman.
Baka naman. So, favorite K-pop? K-pop, BTS, and Blackpink. Sobra. It helps us, alam mo yun, during those... Pandemic, Correct. lalo na nung pandemic. Nakaka-inspire kasi sila. Lalo na yung BTS, I'm a fan of BTS. Na-influensya. Because of her, in-influensyahan niya ako, oo. Local artist, ano favorite personality mo, locally? Si Catherine Bernal. Catherine Bernal. Idol ko siya overall kasi You're a big fan of her, no? sa acting. Kaya super sinubaybayan niya talaga yung PBC na Too Good To Be True. Kasi nga, she's a very big fan of Ngayon na lang, ito na lang ulit. Dali kasi talaga. Message sa supporters mo. Yun, sa mga supporters ko po, paulit-ulit ko na itong sinasabi, maraming salamat po sa supportan niyo sa akin, sa channel ko. And hindi po ako magsasawang gumawa ng mga contents as long as nandyan kayo. Maasahan niyo po yan. Ngayon na medyo naka-recover na ako kasi nagkaroon ako ng sipon tsaka overnight. So hopefully magagawa ko na yung mga contents na pinaplan ko before. And sa mga sumusuporta din po sa akin, please do support my friend Bicolano On The Go sa kanyang journey, sa kanyang vlog. So kung ano po sana yung support na pinapakita niyo sa akin, sana ganun din po sa kanya. Thank you. We appreciate it. Yes. You may promote her social media platform, please do. Yes, please do follow me sa social media accounts ko. Sa Facebook po, Yel Sison. Sa Instagram, Yel Sison din. Sa TikTok, nag-TikTok ako. Nag-TikTok ka. Yel Sison _ and Twitter din, kung may Twitter kayo, Yel Sison, it's YELSEASON, as in season. Okay. Star for our season. Kasi Season na. Twitter, kaya, di ba? Pero may TikTok ka. Meron akong TikTok. Yung mga pag-voice over. yung mga healing mo, di ba? Yun. And please do support. Sa YouTube pala. Yes, YouTube mo. YouTube, Yel Sison din po. Yel Sison. YouTube. Yes. Maraming salamat po sa Yelis, of course, for supporting. Yes, and please do support her on her path, on her vlogging path. And last na, Beshi, message for the youth. Mahalaga to kasi kailangan natin alam niyo na we only wish to be a role model sa mga friends and mga kabataan. So, we hope na we could be that role model. Please we give a message for them sa mga nanonood. Kasi marami kang fans na mga kabataan. Diba? Maraming nanonood ng mga youth sa channel ko. Siguro ang message ko sa kanila is huwag kayong magmadali. Don't rush. Alam niyo na yan. Mag-focus kayo sa pag-aaral kasi after naman ng studies, doon, magagawa mo na yung mga gusto mong gawin. And kapag nakapaghanap ka na ng work, sinasabi ko siya based on experience kasi. So yun, don't rush. Andyan lang yung love. Totoo yan. Hindi yan makakapaghintay ang love. True love waits. Ang importante is makapagtapos tayo ng studies na. Hindi talaga natin yung true love waits. Yes. Which is true naman talaga. Kasi ang sarap kasi nung feeling na kapag, di ba nag-boyfriend or girlfriend ka, kapag ano ka na, yung professional. Yes. Totoo yan. Kasi unang-una sa lahat, you have your own money para to spend sa date mo. Diba? Wala nang guilty feeling na you would ask money from your parents. Bigay ng parents. Gano'n. And then you would enjoy kasi pwede kayo mag-vacation. Diba? May mga gano'n. Talaga, pwede. Sa kami po kasi talaga hindi kami nakakapag-vacation. Masyadong maraming compliances. Pero hopefully, Kapag may opportunity. kaya ito yung way namin on this festival. Pag-vlog, di ba? Kasi by this way, kahit di man kami makapag-bakasyon, nakapag-travel, at least, di ba, nakakapag-share kami ng experiences sa mga supporters. Sa mga yan, society. Tsaka para may iba rin naman tayong pinagkakaabala aside. Oo, nakakatulong din sa mental health. Yes, mental health. Diba? Importante.
importante na safeguard natin ang mental health natin. So for those na may pinagdadaanan, hopefully po na nakakatulong kami sa inyo somehow na makalimutan mga bagay. Tsaka ang goal naman natin is to inspire. Yes, we wanted to inspire and hope na nakakapag-inspire Oo kami. naman. Hope na nakakapag-inspire kami by our way, di ba? By our own little way. We hope that makapag-inspire tayo sa marami pang tao. Di ba? Sa mga supporters. And thank you so much. Thank you, Dito. Before we end this interview session, I would like to thank you, Yel, for collaborating with me. This is such a pleasure. Thank you so much, di ba, for extending your time. Thank you for having me, Bicolano. Yes. Maraming salamat because you spend your time sa amin, sa team namin. And of course, thank you. Personally, thank you for the friendship, you know, through good times and bad times. Alam mo yan, oo. Ako maiiyakan ko siya. Naiiyak ka? Naiiyak. You know, you've been a sister to me. And ayan na. Ito na, sinasabi ko na. It's actually, this is a mix of emotions. Kasi finally, di ba, matagal na natin itong plan. Oo. And matagal na kasi natin yung plan di ba, na mag-shoot tayo, parang Tony Talk style. Oo, kasi talaga ito yung tina-target namin. So, thank you for your time sa Bicolano On The Go YouTube channel. Pasensya na po, ladies and gentlemen. Kasi emotional na ate. Hormones. Hormones talaga. So, Tita Emmy, Tito June. Tito June. Thank you po for supporting. Yeah, sobrang supportive sila. Actually, parang gusto nga nila sumama. Oo. In-expect ko nga, ko baka sumama si Tita and si Tito June. Pero sinumahan ako ni Jomar. Oo. Hello, thank you, Jomar. Di ba, sinumahan niya si Yel. Supportive yan. Supportive. Thank you, Jomar. Alam mo na yun. Apart from, thank you for making Yel happy. Yeah. Of course, to Yelis, of course, thank you very much. Hindi nyo alam, pero you've been such a motivation kay Yel. Maraming salamat kasi sinamahan niyo siya dun sa mga times, alam niyo na yun, di ba? And now, di ba, she recovered, she healed, and she's very happy. I can attest to guys na kasi kasama kita. Super happy ang heart ni Beshi Yel. So, makakampante na rin kayo, di ba? Kasi people would have the thought of moving forward. Diba? She learned. Diba? She stand up. She learned so much. I could attest to that. And now, diba? Ever gorgeous. Glowing. Yan po. Of course, this interview session, sabi ko nga, it brings a lot of emotions. Kasi nakakatuwa. I enjoyed it, so I hope that you enjoyed it and you liked it as well. Sana po. Please, watch this. Watch this abangan niyo po ito. Content, abangan niyo po. And for those who haven't subscribed yet, please do subscribe po sa Bicolano On The Go YouTube channel. Please also follow us on Facebook, Bicolano On The Go. And the social media platform of Yel. Thank you. We will post it. We will provide you the social media platform para po supportahan pa natin siya on her journey. You're watching Bicolano On The Go YouTube channel. Thank you!